Yon, So good day ulit sa inyo guys at uh, PBO naman ulit yung pag-uusapan natin dito sa ating uh, vlog So maiksing update lang to guys, um, pag-uusapan po natin yung uh, mga previous na updates uh, May makita tayo na konti pero sa ngayon alam mo naman pag tumingin ka sa kanilang Facebook uh, page Wala tayong makita ang ano, bagong update sa kanya So nagpapahinga si PBO natin uh, kasi October 9 na ngayon ginagawa ko tong video Uh, malapit na kasi yung ano di ba yung cloning event which is uh, by October 20. So siguro mga uh, 10 days pa na tahimik yung uh, game natin. Pero tinitingnan ko yung ano yung mga harvesting natin. So okay naman 'di ba? So nakapag-harvest tayo. Kaya nga inisip ko yung title ng vlog natin is para na siyang ano, para na siyang passive income 'di ba after mong bumili ng mga plants. So ngayon, uh, nagha-harvest na lang ako doon sa mga uh, light energy na napoproduce naman ng farm natin. So, yun nga lang, pag titignan mo siya, so parang hindi pa rin natin mabawi yung, kasi ako bumili ako ng tatlong plants. Uh, in the short term, hindi pa natin mabawi yung puhunan na PBU. Pero kinumpute naman natin doon sa last na video natin. Ang sabi natin, so siguro mga uh, more than two months bago natin ma-recoup yung uh, investment natin dito sa kanya, yung pinasok ko na pera mismo. Pero uh, kung mag-steady yung, ano, yung price ni PBU. Pero yun nga, tingin ko sa kanya, tataas din naman yung value. Mamaya tingin natin yung shares, tataas din naman siya. Pag medyo malapit na po yung, ano, yung PBP natin. Kasi marami clone ng plants yan our bibili ng plants para sa cloning naman. Para don sa ano, PBP natin, medyo ready ka na sa kanya. Tapos yung uh, PBE natin later on, so pag-usapan din natin siya ng konti ko think uh, since medyo matagal pa naman, baka ganyan lang muna. So parang passive nga yung mga harvest natin na light energy dito kay PBO naman natin. Okay, so dito po sa vlog natin pala. Ayan. So pag-usapan natin, uh, bakit ko nasabi na parang passive na. So tingnan natin yung ating farm. And then uh, yung latest na update niya is yung uh, Dine Together. So nakita nyo naman last time pero tingnan natin. Tapos uh, cloning event, so wag natin kalimutan uh, possible kasi maging catalyst yan. and then uh, yung ating token price uh, nag-steady naman siya so bisitain po natin ng konti okay Ayan, so welcome ba guys dito po sa ating uh, Palabi Trader na Crypto Koto channel. So as usual, uh, please don't forget to subscribe dito po sa ating channel para updated ka sa mga reviews. Si PBU pa rin naman yung ano, nasa main content natin. Pero sabi ko ka sa inyo, nagre-review na rin ako ng ibang games. And then, na uh, kung makikita nyo, ang isa sa mga na, na madalas kong i-vlog ngayon, si Monster Infinite kasi Meron din po siyang upcoming events tapos sa uh, nakatutok din ako sa kanya kasi bumibili din ako ng tokens naman sa kanya. So check mo na lang kung ano yung mga updates na nilalagay ko dito. Yung mga may questions po dito sa Pview natin, uh, i-check niyo, double check nyo po yung mga previous na blog. So, 'di ba may mga sinasagot ako doon ng mga comments. Most likely nandun din yung mga questions niyo doon sa ano sa game natin uh, kasi madalas kong mabasa is the same question din po siya. So, research lang ng konti. Baka, baka kasi hindi ko masagot yung, ano, yung mga comments nyo pag medyo natabunan na ng ilang comments. Okay? So, ngayon, dito sa vlog po natin, so, pag-usapan natin yung, ano, uh, yung mga, ano, updates na nakita natin pero meron na rin last time. So anyway, tandaan nyo guys sa ah, yung pinaka-event natin di uh, dito sa PB, PBP Plant versus uh, or Player versus Player na event natin is October 20th. Kaya nga nung tinitingnan ko yung price action ng token natin, so ito yung price ng token. So, parang pababa siya kung titingin isisilipin mo na maigi. Pero later on tingin ko magre-recover din siya starting next week siguro. Uh, especially medyo malapit na nga po yung event ng ating uh, cloning which is yung October 20. So, sabi ko nga sa inyo, uh, since uh, cloning to, marami yung ano magi ng plans na Ah uh, pwedeng ma-clone doon sa ating next game kasi pwede mong gamitin yon eh. Ang problema lang doon sa mga plants na nagagawa natin after ng cloning, uh, yun nga ang sabi po nila is hindi, hindi mo po siya mabebenta doon sa ating player versus player pero pwede mo siyang i-burn uh, gamitin as a resources yung plant natin para tumaas po yung levels kung meron tayong mabili na mga plants doon sa ating bagong game, doon sa ating uh, factory chain na player versus player naman. Ayan. So, doon pala sa mga nagtatanong din, ayan, so mga, mga updates muna. Uh, hindi ko rin kabisado guys kung ano yung gamit ng mga espada natin. Yung blue at saka itong brown. Brown color na espada natin. Basta ang tinitignan ko lang sa kanya pag bumibili ako tapos medyo pasok sa budget ko is mataas yung value. So, kasi ito yung ano eh, parang attack power niya. Hindi ko lang alam kung anong kaiba nung, nung uh, ito, parang brown at saka yung blue na level natin. Tapos ito parang arrow to. Hindi ko lang kabisado yan. Tapos itong ano ba tong ano to? Life ba yan? So ilang beses mo lang pwedeng magamit. So halimbawa itong mother, mother tree na to, parang light mother tree. Ang skill niya is rapid fire. And then skill type is buff. So and then meron siya description. Increases its attack speed by 200% and two additional projectiles. So ito siguro yung, yung projectiles niya or ito and and the buff has the buff last 3 seconds so parang lalakas yung uh, attack niya by 200% pero ano lang siya uh, 3 seconds so pang emergency pala yan na pwede mong gamitin so uh, antay mo lang na konti ibablog ko naman kung medyo alam ko na ako ano po yung gamit ng mga uh, eto mga to nakikita natin sa kanya okay so yun po yung ating uh, uh, pinaka update dito sa uh PVP so wala pa rin naman bago yun pa rin naman tapos doon sa um, yan tapos naghahanap ako ng mga updates dito guys uh, wala di, wala din akong ano makitang bagong update so nakita ko lang last time is yung ating uh dine together na update sa kanya so makita mo to pag uh, clinic na to, itong link na to so sabi niya wala pang ano guys ah, wala pang social media itong si dine together natin so ano pa lang to Uh, website which is ito na rin yung nakita pala natin last time pag tinignan mo yung in-game footage niya. So, ewan ko lang kung gusto mo naman ganito, the dine, parang dine and dash yung, ano, yung concept naman ng uh, pinaka-game natin. So, um, wala pa rin siyang update eh. Tingnan ko yung website. Ito pa rin naman siya. So, kay PBU to, wala pa rin naman siyang ano, uh, bago na uh, nilalagay naman dito sa kanya. Okay? So, yun yung update natin dito sa uh, Facebook page. So, wala, wala rin guys ha. Ah, wala akong nakitang uh, bago pa sa kanya. So, ano pa yung nakita natin? Ayan. So, punta rin siguro tayo dun sa, ano, sa pinaka farm natin para makita natin. Ayan. So, ito na po yung pinaka farm ko. So, refresh ko siya. Kasi mag-harvest tayo ngayon eh. May nakita tayo ng maganda. So, kompleto na po yung, ano, yung pinaka farm ko. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. So, 5 uh, na NFT plants at saka isang mother tree. yan po yung maximum na pwede mong ilagay dito sa ano sa farm natin. So, ngayon makita mo may 4 harvest ako. So, nagkataon itong vlog natin. So, i-harvest natin siya. Click mo lang yung harvest. And then, madadagdag na po dito sa, ano, sa count. So, hindi mo na kailangang i-remove yung plant, yung mga nagtatanong. So, tuloy-tuloy po yan na ano, nagpo-produce ng Uh, light energy tapos tignan mo lagi yung ano yung ating uh, weather kasi nakakaapekto yan eh um uh, maganda yung epekto niya pag na timing na okay doon sa plan mo Halimbawa, to si light di ba ang maximum niya is 1860 per 2.40 hours pero yung na harvest ko sa kanya since uh, for the past few days uh, hindi ko siya hindi ko siya nalagyan ng ano yung uh, weather natin so nagkataon light yung ano proton uh, parang ano may flare yata ng isang araw. So okay yung ano yung harvest niya. Naging ano siya oh 2564. So sobrang taas niya as compared kaya huwag na tayong magreklamo kung ano kung konti lang yung nakukuha natin minsan na light energy kasi nagbibigay naman si ano si PBU. Tapos pag tiningnan mo kasi yung ating ano guys, yung ating World Tree, napaka-generous. So makita mo sa World Tree lang galing, galing tong saplings na to, wala kang dinadagdag. Ayan o, oh, naka 40. Tapos uh, dami po natin nakukuha na light energy. Kaya, tingin ko, uh, sa ngayon kasi papataas pa lang naman yung ano, conversion rate. Hindi natin masyadong uh, ramdam yung epekto noon. Siyempre, as compared last time, iba na. Pero, meron siyang binibigay na ano eh, 100 light energy per day. So, malaking tulong yon para ma-offset yung increase na ginagawanya uh, ginagawa niya doon sa kanyang uh, conversion. So, harvest natin din to. Tapos sa uh, magko-convert tayo guys para no makita nyo yung ano yung conversion natin dito sa ano sa light energy yung mga nagko-complain ayun pala guys kailangan mo isang NFT sa mga bago ha hindi po kayo makaka-convert pag uh, wala po kayong NFT tapos dapat po kayo merong ano um, dapat meron po kayong uh, BNB para sa mga gas fees naman natin ayan so kompleto na so Actually pag kinonvert ko to sa saplings tapos meron pa naman akong PBU pwede ulit ako makakuha ng ano ng isang seed. Kailang um since matagal pa naman yung ano eh, yung player versus player tapos hindi rin naman natin alam kung ano mangyari doon sa ano sa ating uh, cloning. So although mas okay mas marami kang plant. So pero sabi ko nga doon sa title natin uh, para para na siyang ma-consider as ano as a passive income kasi nag-generate siya eh. So, di ba? Ilang oras lang oh. 28 hours, 26 hours, 42, 48, eto 84. At eto medyo matagal. So, meron tayong nakukuha na ano na na conversion ng PBO sa kanya. Kaya nga sinabi ko, parang passive na nga talaga siya kasi nag-generate na lang siya eh. Assuming guys, ah, assuming na hindi na magdi-dip yung uh, price natin uh, and then uh, in the future kasi gaganda naman siya gawa ng uh, player versus uh, environment yung PBE natin. Okay na ako sa ganito. Medyo okay na ako sa kanya. So, harvest na lang tayo ng harvest, di diba? So, based naman doon sa calculation natin last time, ayan. So, bago tayo mag-convert. Di ba? Ito yung calculations natin sa kanya last time. So, ngayon nandito tayo, 605. So, medyo mataas na, di ba? Yung uh, pinaka-conversion. So, okay lang ako kasi kin kinalculate natin, ang estimate natin is uh, 732 na rate, which is uh, in 3 weeks time pa naman yun eh. Tapos, uh, sa isang buwan, makakakuha ako ng conversion ng light energy into PBU na worth uh, 7,565. Kapag hindi bumagsak yung ano, yung PBU price. Pero pag nang-stay siya sa 3, halimbawa maging 3 uh, lang siya kasi medyo pababa. Ayan, mga 68. Pero napalitan ko pala yung sapling ko. Uh, Recompute natin siya. Yung sapling ko dito is uh, 992108. So balik tayo doon. 992, And then uh, 108 kasi ano na to eh. Yung ating water plant. So okay pala na pinalitan ko siya kasi tataas yung ano eh. Yung... conversion ko sa kanya. Ayan, so babalik siya sa ano 7,000. Pag tumaas to, Halimbawa lang ha, sa player versus player natin, halimbawa naging 4 siya, 4.4. So tataas yung ano, yung pwede kong makuha sa kanya. So ngayon, ito pa lang, for one month is 7,000. So ang, ang, ang plan ko dito sa kanya, balik tayo dito, hindi ko na muna ibibenta yung PBU. So antayin ko na mag-appreciate po ulit yung price natin. So convert natin to, so, magtitira lang ako ng ano, uh, siguro 168. So i-7,000 ko na siya. So mas mas okay ako sana eh. Mas okay ako na mag-ipon na lang ng ano ng TBU. Kasi kasi kung titingnan mo yung conversion rate, di ba? Dadami ng dadami yung ano eh, yung yung equivalent. So tataas ng tataas to hanggang sa maging 1000 light energy is to 1 TBU. So magmamahal yung ano, yung value ng TBU as compared sa light energy. So, and then pamura yung plants kasi ang dami nang may plants eh. Ako din, magkakaroon din ako ng additional plant later. So, pwede ko rin siyang ibenta. So, bababa yung value ng plants. So, mag na lang ako ng PBE, ah, uh, PBU kasi mas malaki po yung value na niya later on. Sa games, ang ibibigay po niya is hindi light energy kundi, ah, uh, ano naman siya, PBU din yung uh, makukuha po natin sa kanya. Ayan, so naging bisaya tayo. O, ayan, so i, i confirm mo siya, dapat meron kang gas. Ah. So i confirm ko. So lalabas yung ano yung metamask natin. Ayan, so tingnan natin ah. And then uh, convert natin siya. Hindi ko na tinitingnan yung ano yung conversion kasi hindi naman uh, ganun kalaki. Tingnan natin kung papasok yung ano 11.5 natin na uh, uh, PBU naman na value sa kanya. Ayan, so medyo matagal guys ha. So ayan mo lang siya. Ayan, successfully converted siya and then nabawas na yung ano, light energy. And then nandoon na siya. Laki ha. 19.31. So pag kinonvert ko yan ngayon, uh, sabi mo na 19.3. Tapos ang conversion is 3.1. So compute natin siya. 19.3. Ulitin natin. 19. 19.3 times 3 point, Sabi ko na 3.1. Ayan. So meron ako ng 59 dollars uh, times 50 kung 50 yung palitan is uh, ayan oh halos 3,000 na, di ba? So yung yung nakalagay dito na unang PBU, ano na, na, rin yung galing sa unang conversion. So kaya nga naisip ko at uh, ginawa ko tong vlog para masabi na parang passive na siya. So parang passive kasi Uh, in the way passive talaga siya kasi may, may binibigay na ano, eh conversion. Pero kasi hindi fix yung value kasi gawa nga ng ating ano yung volatility ng uh, prices po ng ating uh, token naman sa kanya. Pero at least mayroon na siya, 'di ba? Pwede nang kumita yung farm ko, which is uh, tama yung term na para siyang passive na lang. Wala akong ginagawa, nagdidilig lang ako and then meron po ako nakukuha na maliit na income uh, galing po dito sa ating game naman. Okay? So, yun yung pinaka-update natin sa kanya. So, later on, pag-aralan natin yung, ano, yung mga power pala ng, ano, ng mga plants. Um, pag-aralan ko din dun sa ating pinaka-game. Tapos, yun po yung next na explain ko po dun sa, ano, sa next na video naman natin. So, sana nakatulong po sa iyo to. At uh, alam mo na yung gagawin mo. Pag may questions ka pa rin, balikan mo yung ibang video or i-comment mo pag uh, masasagot ko siya sasagutin ko po siya sana makatulong po yung ano yung mga videos natin and then please don't forget to subscribe dito po sa ating Palabit Trader ng Crypto ko to Maraming po tayong ilalagay dito ng mga interesting na games so tinitingnan ko din naman siya kung okay siya or hindi If feedback ko naman sa inyo okay po so yun lang at uh, kita po ulit tayo sa ating next Crypto vlog